Paano ginagawa ito? Linga, turang mo ko dito. Nilalagyan nila ng lupa, kahoy. Ay, ganun no? Nilalagyan nila ng kahoy. Yan, tapos nilalagyan na ng lupa. Ah, okay. Okay, ayos. Ah, picture tayo, picture. Ah, ito yung kaibigan nating gumagawa ng siomay. Siomay. Siya pa. Yun. Yan. Siomay. Ah, meron pa doon? Meron pa doon? Oh, meron pa raw siomay doon. Laki naman siomay ito. Saan? Meron pa doon? Saan? Ay, doon. Sige. Oh, meron pa doon. Ayan. Ang galing din gumawa ng siomay. Ano? Marami usok. Ay, para maluto. Ah, okay. O, tapos pagkatapos ititinda sa sa Elpis. Ah, okay. Ang galing. Ganito pala ginagawa yung siomay, oh, guys. Ayan, ang galing, oh. Tapos asan yung yan, yung mga sausawan. Meron. May mga may mga sausawan pala yan. Mga kalamansi, toyo, gano'n. Ay, gaganunin. Papalahin. Ay, ang laki kasi, no? Ang laki. Ayan, no? Ang laki, oh. Umuusok pa. Oh. Ayan. Ang galing ni Boss Idol. Ayan, no? Ito si Boss Idol. Ayan, siya yung gumagawa ng siomay natin. Ayan. Ayan, guys. Napakagaling. Yan, video mo ako. Yan, kuha na nga yan. Tutok mo sa akin, ha. Tutok mo sa akin yan. No. Nasa langit na ba ako? Mama na. Yan. Huwag mong takpan yung video. Yan. Dami mo. Ganyan. Oy, sa usok.